Paano mo minomotivate ang mga young individuals? Ako, lagi ko lang sinasabi sa kanila na tingnan nyo or isipin ninyo, sino bang inspiration ninyo? Bakit ba kayo bumabangon? Para ba sa kape? Para ba Para ba, di ba? Para ba mag-enjoy? Para mag-hiking? Para mag-swimming? Para mag-surfing? Parang you always need to find a reason why. Di ba? Kapag nahihirapan ka na, it's okay to stop. It's okay to rest. But after that, move on. Di ba? So always find time to reflect, to pray. Meditate, Yeah, meditate, go to pag ako talaga nahihirapan, Isaiah 60:22, Matthew 28, go to God and He will give you rest. Di ba? Yun lang palagi ang sinasabi ko. Tama. Magandang maging ano yan. Yun yung maging inspiration mo. Yung quote, yung ano mo. Yes. Kasi hindi ka talaga magiging, alam mo yun, mas magiging malakas without the guidance of the Lord. So it's very important. It's always, syempre yung number one natin, di ba? You should always seek help and guidance, di ba? Yes. To the Lord. Kahit gaano ka busy, always find time. Find time to pray. Yeah. How would you handle disruptive youth, or kasi you're facing a lot of youth, di ba?